So sa 3D model, makikita nyo dyan, sa screen yung 3D model nya. May pintura na, tapos kompleto na sa gamit, may partition na rin doon. Good morning mga boss. So welcome back to my channel. Siyempre sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, subscribe na po kayo mga boss. Paki-like na rin itong video natin mga boss. So pupunta tayo sa Villasis, Pangasinan ngayon mga boss. So ang gagawin natin doon, i-video na natin para matapos na yung before and after natin. So ayan, papunta na rin ako palis na rin kami ngayon sa Villasis. So punta na kasi yung electrician doon, medyo tapos na kasi ito natapos. Ngayon pupunta yung electrician, sabi nung may-ari ng bahay matatapos niya na daw ngayon. So ngayon pupunta tayo ngayon doon para i-video itong Villasis Pangasinan project. Okay, so let's go. Punta natin si Master Chinito. Okay, let's go mga boss. So ayan, dito na tayo sa bahay nila Master Chinito. So Master Chinito in the house. Ay, nasa Scout Ranger siya. Scout Ranger t-shirt. So ano, galing sa Scout Ranger yung t-shirt niya mga boss, kasi punta rin kami dati nun. Okay. Bigat kada kaya namin ako. So ayan, let's go, punta na tayo. Okay, dito na tayo. Ay mga boss, punta muna tayo sa labas muna tayo. Ayan, kunin mo nga yung ilaw Brad sa likod. Light. Christmas ko. So ayun mga boss, so andito na tayo. So syempre bago natin pasukin ito mga boss, gusto ko munang makita ninyo kung ano yung itsura niya dati. So ayan, isusunod ko dito yung video. Okay? So yan yung video natin dati sa before niya. So ngayon ipapakita natin yung after. So yan, bago natin umpisan mga boss, nagpapasalamat nga pala ako kay Ma'am Jinky Ancheta, siyempre kay Sir Alan Bernardo. So sila po yung nagpagawa rito sa Villasis, Pangasinan. Siyempre kung bago lang kayo sa ating channel, paki-subscribe na rin mga boss itong video natin, pakipindot na rin yung paki-like na rin mga boss. Siyempre pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. Okay, so let's go. Okay, so start tayo rito sa labas mga boss. So dito ang ginawa lang namin pala dito sa bahay na to, yung kisame niya. So labor and materials, kasama niyang masilya, tapos may kornisa na rin siya. So yung kornisang nilagay natin dito puro plain lang. Yung model natin M16 tsaka yung 45. So ayan, dito tayo sa garahe. So makikita natin dito sa garahe mga boss. So simple lang yung ginawa natin dito, single drop. Tapos single drop siya. Tapos may groove yung ginawa natin dito sa may garahe mga boss. Yan yung ano. So mayroon din akong sample niyan kung gusto niyo makita kung ano itsura niya pag natapos. So ilalagay ko na lang dito sa screen yung sample ng kulay natin mga boss. Kasi dito hindi pa natin makikita kung ano yung ganda niya pag natapos mga boss, kasi masilya pa lang, tapos kornisa pa lang nakikita natin dito. So wala pa yung talagang kulay niya.
So wala pang kulay itong kisame natin. Okay, so dito sa may harapan, so bago ka pumasok sa bahay, siyempre meron kang dadaanan. So ito yung sa may veranda niya. So flat lang yung nilagay natin dito. Siya nga pala mga boss, naglagay din tayo ng ilaw dito, tricolor na 12 watts na panel light, yung surface light, light yan mga boss, yung nakalabas. Pati dito mga boss, naglagay rin tayo ng circular light. So tricolor din siya. Okay, so tricolor, one white, daylight, tsaka white. So dito, so makikita nyo rito mga boss, so sa 3D model makikita nyo dyan, makikita nyo sa screen yung 3D model nya. May pintura na, tapos kompleto na sa gamit, may partition na rin doon, tapos may bar counter na rin dito mga boss dun sa 3D model. Tapos may mga lamesa na, tsaka mga upuan na, tapos naka-tiles na rin ito. So dyan sa screen, makikita nyo dyan yung 3D model nya, kompleto na. So ganyan yung magiging itsura nya pag natapos. Tapos dito sa mapansin nyo, yung doon sa may kisame natin, naglagay tayo ng may haspe. So dito may haspe rito, tapos ito haspe rin ito, tapos doon sa may kusina may haspe rin yung design doon. So parang accent niya lang. So para sa akin, accent lang yung nilagay natin dyan. Siyempre pag nasobrahan, baka mag-over design na. So mas maganda para sa akin kung limitado lang yung ilalagay nating accent niya dito sa bahay natin. So yan lang ang ano sa akin, para sa akin mga boss, mas maganda sa akin kung limitado lang yung accent natin. Huwag nating punuin ng puro accent itong bahay. Okay, so mapansin nyo rin dito mga boss sa kisame natin. So kasi kisame lang naman yung ginawa natin dito. So nakamasilya na siya. So makikita nyo dyan, maganda naman yung pagkamasilya. So 2 beses kami nagmasilya dyan, wrapping tsaka finish. So ganyan kasi. Tapos may may cornisa rin siya. Pero puro plain design lang yung nilagay natin cornisa rito. So ganyan kami tumanggap ng project mga boss. So labor and materials, kasama na yung masilya niya. So 2 beses kami masilya, wrapping tsaka finish, tapos may cornisa na rin. So ganyan po kami tumanggap. So kung may papagawa man sila na pintura, so additional na lang yon sa kisame natin. Pati dito sa may bar counter, kung papagawa nila yan, additional lang yan. Tapos sa partition, tapos dun sa kitchen, additional na lang yan dun sa ano natin, sa mga pagtanggap natin. So dito sa ceiling, ganyan yung ganito yung itsura niya pag tumatanggap tayo ng ceiling project. Siyempre hindi kasali yung mga ilaw. So ma-estimate natin yan pag na-layout na tong ceiling. So per peraso kasi yan mga boss. Tapos yung mabibilang din natin kung ilan yung meters na ilalagay na strip light dito. So pagkatapos nating ma-framean yan, pwede na nating estimatein yung bahay ninyo para sa ilaw. So ganyan lang mga boss. Labor and materials, nakamasilya na siya, tsaka cornisa. Yun lang po yung kasama dun sa project natin. So yung ilaw, yung iba pang usapan dito, hindi kasali dun sa ceiling project natin. Okay, so niliwanag ko lang mga boss kung ano kung paano kami tumanggap ng project. Okay, so dito yung ginawa natin dito, so rectangle siya, naka-cube design. So ayan, may rectangle siya, naka-cube design dito. Tapos naglagay din tayo ng pin light. So 1, 2, 3 rito, tapos 2 dito na pin light. So 6 watts lang yung ginamit natin dyan na tricolor. 1 white, daylight tsaka white. Tapos naglagay rin tayo ng center light. So ayan, naglagay tayo ng center light dyan. Tapos drop light, naglagay tayo dyan. So lahat ng ilaw dito, mabibili niyo yan sa Maclagunilla Cornices. So makikita nyo dyan sa screen yung Maclagunilla Cornices. So message lang kayo dyan kung gusto nyo mag-order. Pati mga cornisa. So meron din kaming tinda. So message lang kayo dyan mga boss sa FB natin. Okay, so dito sa may bar counter, siyempre hindi pa natin makikita yan kung gaano kaganda ito kasi wala pang pintura, wala pang detalye. So mayroon pa tayong lalagay na lamesa rito para sa bar counter niya. Tapos dito meron ding partition na maliit dito. So makikita nyo dyan sa screen yung tsura niya mga boss pag natapos.
Okay? So dito sa may bar counter, tricolor din ilagay natin dito. So blue tapos warm white saka violet yung tricolor niyan. So may remote din yan, pati itong mga strip light na nilagay natin dito. Tapos naglagay din tayo ng drop light para dun sa bar counter. Okay, so square na design yung nilagay natin dyan mga boss. Okay, dito naman sa may dining so mapapansin nyo dyan mga boss, so may drop tayo doon, so naka-drop doon. So ito kasing banda, itong banda kasi mga boss, so dining ito. So dining dito may lalagay tayong lamesa dyan. Tapos doon banda, doon po yung kitchen natin. So may maliit tayong kitchen dyan. So ipapakita ko na rin yung 3D model ng kitchen natin mga boss. So para anong itsura niya pag natapos. So dyan sa 3D model makikita nyo may bintana. Kasi nung ginawa ko to, may bintana dati dito. So ngayon tinakpan na. Kaya makikita nyo dyan sa 3D model, may bintana dyan dati. Siya nga pala, pag gumagawa ko ng 3D model, ina-actual ko itong buong bahay, itong loob ng bahay. So salas, kusina, tapos kitchen, doon yun po yung lagi kong 3D model. Lalagyan ng drawing ko ng 3D model. Tapos doon sa mga kwarto, hindi ko na ginagawa ng 3D model. So yung madalas na nating nakikita, yun lang yung nilalagyan ko ng 3D model, drawingan ko ng 3D model para makita ng may-ari yung itsura niya pag natapos. Sa mga kwarto, bali actual na lang po. Kasi yung mga kwarto mga boss, pag akong gumagawa, puro cube design lang yung karaniwang ginagawa natin. Yun po yung nilalagay natin dyan. So kung gusto nilang maglagay ng ibang design, siyempre pag-uusapan na lang namin yun. Kung gusto nilang mas ma-design pa dun sa cube design natin, o kaya flat ceiling, pag-uusapan na lang natin yun mga boss. Pag-uusapan na lang namin ni madam kung anong pwede, kung anong maganda kong gawin dun sa kwarto nila. So dito, ang lagay namin, cube design lahat ng mga kwarto. Siyempre flat na yung CR, tsaka yung ibang parte. Okay, so dito naglagay din tayo ng ceiling fan. So product din ni Maclagonilla Cornices niyan. Tapos doon sa may kusina, yung natin mga boss, yung circular light. So mapansin niyo dito sa may kusina mga boss, hindi na ako naglagay ng design dito sa may kusina. So flat lang siya. So mapansin niyo dyan, pinababa ko rin siya para ma-emphasize yung design natin, yung kusina natin, yung area natin dito. So kusina itong mga boss. So para sa akin kasi mas maganda itong kusina kung magiging center attraction mo yung kitchen nyo na. So hindi na dito sa may taas, so dito na. So dapat balance lahat yung pag natin dito sa interior natin. So dito nilagyan ko lang konting design. Siyempre nakadepende pa rin yan doon sa may-ari ng bahay kung anong gusto niya. Kung gusto niya mas ma-design, okay rin sa amin, walang nang problema, kaya namin gawin. Pero para sa akin, prepare ko kasi ganito lang kasimpleng design. So mas simple, mas okay para sa akin. Siyempre depende pa rin yan sa inyo kung kayo magpapagawa. Okay, so may dito sa may CR, flat ceiling lang, tapos naglagay tayo ng manhole. So may manhole yan, tapos meron rin tayong pangtakip na sa taas, hindi lang na ilagay. Tapos may ilaw, siyempre may ilaw rin tayo rito. 12 watts na surface light, panel light. So tricolor din siya. Okay, so pati ito tricolor din ito mga boss. Saan na yan? Ayun sa kabila yung seats niya. Tapos dito sa may dirty kitchen, meron pa silang dirty kitchen kasi mga boss. So flat ceiling lang yung nilagay natin dito. Tapos yung cornisa, yung model natin 45 yung nilagay natin dito. Ayan yung cornisa natin. Ayan. Okay. So ganyan. So makikita dito, ayos na ayos yung pagkamasilya, pulido. Tapos dito, nilagyan na lang namin ng daanan ng cornisa rito para lagyan din ng bintana nila. So kaya nilagyan na lang namin dito kasi open dati yan mga boss. Okay, so 6 watts lang yung nilagyan natin dito sa may dirty kitchen. So dalawang ilaw na light. Okay, ganito yung itsura niya pag nandito sa may likod.
sa may ibang kusina. Pag dito titingin, yan yung magiging itsura niya mga boss. Okay, pati sa 3D model, ipakita ko na rin dyan. So ganyan magiging itsura niya pag nasunod yung 3D model natin. Okay, so yung mga 3D model na ito mga boss, tsaka mga picture na ito, ipapakita ko na lang doon sa last video. So sa last video, part of video. Yan, so andito na rin yung mga pinagayan natin. So ito, kung ano, nandito tayo. Nakikita nyo dyan, ayan na yun. Yan yung itsura niya. Pero mas nakita nyo naman doon sa 3D model, maganda naman talaga pag natapos. Okay, so punta tayo dito sa may kwarto. So ayan, dito tayo sa may kwarto mga boss. Ayan. So dito sa kwarto, cove design, yung sinasabi ko nga, ang karaniwang nilalagay natin dito sa mga kwarto, cove design yung nilalagay natin. Tapos may pin light, 4 na pin light na tricolor, warm white, daylight, tsaka white yung nilagay natin. Ganon din sa may cove design, sa may strip light, tricolor din yan, tapos with remote. Tapos dito, tricolor din itong circular light natin. Tapos ito nga pala yung cornice ang nilagay natin dito. So plain lang, so itutok ko lang mga boss. So yan, ganyan lahat yung kornisang pumunta rito sa bahay na ito mga boss. Tapos punta natin doon sa may isang kwarto. So punta tayo. Siyempre pagdating natin dito sa may hagdan, may hallway tayo na malit dito. So yan, may naglagay din tayo ng pin light na 6 watts. Tapos flat ceiling lang yung nilagay natin dito. So dito tayo sa may hallway. Ito yung papunta sa isang kwarto, ito yung papunta sa may master bedroom. So yan, so ito sa may isang kwarto, medyo mas maluwang siya. So cove design din, ganun din yung nilagay natin ilaw dito. So pare-pares lang. So warm white, daylight, tsaka white. Ayun, yung remote, wala kasi yung mga boss. Okay. Kailangan kasi ng remote nito mga boss. Tapos dito, sa kabila, ganun din sa master bedroom. So ayan, okay na. So check natin mga boss. So ganito itsura niya. Okay. So ganun din, tricolor din ito. Tapos tricolor din ito. Ayan. Okay. So hindi pa natin makikita masyado yung ganda niya. Sabi ko nga boss, kasi wala pang pintura, tsaka wala pang tiles. So magko-connecta kasi lahat yan. Tapos dito naglagay tayo ng dalawang panel light na 12 watts yung surface light natin. So tricolor din siya sa may CR. Sa may CR ito kasi mga boss. Ayan. So hindi pa, wala pang tiles, wala pang toilet bowl, pedestal, wala rin dyan. So dito yung walk-in closet niya, dito naman sa kabila. Okay. So ayan. Okay, so yun yung kabuuan ng bahay na ginawa natin. Okay, so dito sa may bar counter, blue, violet, tsaka warm white yung kulay niyan. So nag-iba-iba rin ng kulay yan mga boss pag natapos. Okay. So dito tayo mga boss. Okay, so shoutout muna tayo mga boss. So pagkatapos natin mag-shoutout, yung mga picture na ito, pati yung 3D model, ilalagay ko dun sa last video natin, sa last part of video. So shoutout kay Roberto Gonzales, shoutout din kay Joker Malakas, shoutout din kay Ethan, shoutout din kay Rowena Salosagol pala mga boss. Yan ang hirap ba basahin. So yan, shoutout din kay Sherwin Gonzales, shoutout kay The Alan TV Builders, ayan, shoutout Lakay, ayan, shoutout din kay Nero Camartin, shoutout din kay Melvin Manuag pala mga boss, Melvin Manuag. Tapos kay Rose Ann Daroy, shoutout.
Shoutout kay Sean Sek. Shoutout din kay Agassi Aroha. Shoutout din kay Lupin Dalisay. Shoutout din kay Boss Louie Puyawan. Ayan, shoutout din kay Norin Gamit. Ayan. Tapos shoutout din kay Aman with Special Goal. Shoutout din kay Krill Kutub. Ayan, shoutout din kay Ruby Ann Edralin. Siyempre shoutout din kay Rox, kay Ma'am Julie Chu. Ayan, Ma'am, shoutout. Shoutout din kay Opelia Bilana. Ayan, shoutout din kay Arnel S. Asinto Jr. Yan, shoutout din kay Krisha Galatis. Yan, shoutout din kay Yoyo Tobero, kay Ismael, siyempre. Shoutout din kay Nono Sherpa, Ruby Ann Edalin, Jerry Atencio. So, yung order ng cornisa natin mga boss. Ayan, shoutout din kay Chitochi TV, kay Joker Official Vlog. Shoutout kay Jumbo. Shoutout din kay Romel Tagoy at kay The Alan Builder. Okay, siyempre, shoutout din kay Boss Ilocano, tsaka kay Boss Regs. Ayan mga boss. Maraming salamat ka pala kay Boss Regs, siyempre kay Ate G, yung project niya doon sa Banbantarlac. So, namasyal sa bahay kahapon. So, in-upload ko nung nakaraan, pagkikita namin ni Boss Regs. Siyempre, shoutout din kila Sir Ronald Capili at kay Boss Denden, kay Konsehal. Ayan, shoutout po sa inyo. Okay, siyempre, maraming salamat din kay Ma'am Jinky Ancheta at kay Sir Alan Bernardo. Siyempre, kay Ma'am Angel, kay May Angel Charlotte, andyan sa labas, shoutout. Siyempre, sa pamilya nila, dun sa anak niya. Yan. So maraming salamat mga boss. So hanggang dito na yung video natin mga boss. Sana nakakuha kayo ng idea, lalo na sa mga nagpapabahay dyan at lalo na sa mga gustong gumawa ng ganitong project. So ingat po tayo lagi at God bless.